Pinagmula ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ikay's Secret File. Si Ikay na ipinamigay ang kanyang anak para lang ito ay mabuhay. Sa murang edad, siya po ay nabuntis ng kanyang boyfriend na hindi naman siya pinanagutan. Nakakalungkot. Ako talaga, masasabi ko na napakalaking epekto ng mga magulang sa pagpapalaki o sa personalidad o sa disiplina o sa karakter ng isang bata. Napakahalaga ng gabay ng mga magulang. Walang nagabayan eh. So ngayon pakinggan po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Ito ang nagiging epekto ng isang batang lumaki sa isang broken family. Walang gabay at patnubay galing sa magulang. Naghahanap ng atensyon sa iba. Nagmamadali sa pakikipagrelasyon at maagang nagkakaroon ng pamilya na hindi naman napagandaan. Ang storya ni Ikay ay siyang maging lesson na mahalaga ang pagkakaroon ng buong pamilya. Or mas angkop siguro na sabihin natin na healthy family. Healthy family. Kasi may ibang kumpletong pamilya pero sobrang gulo. Yung kumpleto naman sila, may nanay, may tatay, may mga anak. Extended family pa nga, may lolo-lola, pero lahat sila nag-aaway-away. Tapos yung isa kumakabit, yung mga ganun ba? Kabits yung isa, may kabit yun, laging nakikita ng bata na nag-aaway. Parang iba yun eh. So, I think yung healthy and harmonious relationship within the family, yun yung dapat meron ng isang pamilya. Na kahit hindi man kumpleto, co-parenting ang meron, okay lang. As long as nagkakaunawaan, nagkakaintindihan, may respeto sa isa't isa, at higit sa lahat na pag-uusapan kung paano palalakihin ang bata para hindi ito napapariwara. Anyway, ito naman sabi ni Doc Georgie. Hi Ikay, alam ko medyo nanghihinayang ka na hindi ikaw yung tumatayong nanay sa anak mo. Hindi ka kasi handa nung dumating ang baby sa buhay niyo. Hindi kayo handa ni Jello. Useless kung sisisihin ka pa namin sa desisyon mo noon. Naisuko ang pagkababae mo kay Jello. Kaya ka na buntis ng maaga. Kaya magsilbi na lang sanang wake-up call ang kwento mo sa mga kabataang nakikinig ngayon. Hanggat maaari, iwasan ang pleasure now, suffer later. Baligtad. Magsakripisyo muna sa pag-aaral tsaka na magsawa sa pleasure at sex. Pag may ibubugo na ang bulsa mo. Mahal ang gatas, diaper at tuition ng bata. Itanim yan sa isipan para wala kang pagsisihan ng maaga. Maraming salamat from Doc Georgie. True, magkano ang gatas ngayon? Kung unable ka na makapagpasuso sa anak mo, bibili ka ng gatas at magkano yung gatas ngayon Tapos bibili ka ng diaper. Magkano yun? Yung bitamina ng anak mo. Tapos magpapabakuna ka, dami-daming vaccines. O, kung matyaga ka, pumila ka sa health center sa inyo. Okay yun. Pero kapag hindi ka handa para mabigyan ng magandang kinabukasan sa anak mo, yung anak mo, then
pag-isipang maigi yung desisyon na yun. Na wag ibuka ang hindi dapat ibuka. Anyway, eto naman ang sabi ni Bernard. Nakabuntis yung boyfriend mo. Tapos, ikaw naman nabuntis. Alam mo, ang dapat masisi dito ay ang mga magulang dahil hindi nila nagabayan ng tama ang kanilang anak. Yun lamang po, DJ Rocky. Pabati po kay Jasmine, birthday niya ngayon, watching here from Qatar, Barangay Matilbog, Minabalak or Minalabak, Cam. Salamat po, DJ Rocky. Actually, ito si Bernard, parang kakaiba talaga mag-type ng mga words to eh. Ako lang yata yung nakakaintindi sa mga tinatype niya rito. Thank you Pero syempre, di naman natin pwedeng lahat isisi sa magulang, lalo na kung naging responsable naman yung magulang. Pero itong magulang ng SF sender natin, galit na galit nung nalaman na buntis, 'di ba? Ang tanong, nasan ka ba nung mga panahon na kailangan ka ng anak mo? Oo, mali yung ginawa ng bata, pero hello? Pagkatapos mambabae ng tatay niya, nasan ka? Iniwan din siya dahil nasaktan ka? Pinabayaan lang siya sa lolo niya? Ano yun? Anyway, ito naman po ang sabi ng ating kabisyon na si Robert. Mas okay pa rin na lumaki siya sa poder mo. Pwede mo naman siyang buhayin kahit hindi kayo ng panagutan. Lesson talaga to na dapat planado at handang-handa talaga kapag bubuo na ng sariling pamilya at hindi naman kailangang madaliin ang ganyang bagay na yan. True. Di ba meron din yung mga cases na ipinapangalan sa nanay yung bata kahit yung nagsilang anak nung nanay. Gets nyo? Parang si Mother Dear, may anak na teenager. Etong si anak na teenager nabuntis ng maaga. Ngayon yung batang ipinagbuntis ni teenager, aakuin ni nanay. So sa birth certificate ang mangyayari, yung batang isinilang ng teenager, magiging anak ni nanay. So meaning, itinuturing na anak ni Mother Dear yung apo niya biologically. May mga ganyang cases po, no? And sa totoo lang, labag po sa batas yun. Yung ipangalan mo ang isang sanggol o isang tao, o i-declare ang ibang pangalan ng magulang sa isang legal document. Pwede po kayong makasuhan kapag napatunayan na nagtamper kayo ng documents or meron po kayong ginawang labag sa batas. Malalim yan malalim yung ano na yan, yung mga ganyang klaseng legal matters. Meron ngang mga nabalitaan natin recently, binibentang bata Galit na galit ako sa ganun, yung binibentang bata, 40,000. Asar na asar talaga ako. Bakit may mga ganun? Bakit binibenta yung anak? Di ba pwede pa-adapt na lang, di ba? Kailangan ipagbenta pa. Ano yung tuta? Di ba? Kahit nga tuta don't shop, adopt. Ganun. Ito naman sabi ng Riza Figueroa, kay Sender kay labag man sa kalooban niya na ipaampo ng kanyang anak para na rin sa ikagaganda ng kanyang buhay. Pero iba pa rin ang gabay ng tunay na magulang kahit mahirap ang buhay, at least magkakasama. From Riza Figueroa. Actually, may mga ganyan naman talagang klase ng teenage parents. Ang ginagawa, sila pa rin yung kinikilalang mother or parents. Pero kahit nahihirapan, laban pa rin with the guidance ng mga magulang. Diba? Pwede yon. Pero, ang tanong is, nasan yung support system mo? Diba? Anyway, ito naman po sabi ni Charles Sancho. Ang daming kaso ng teenage pregnancy. Pero yung iba dito, nagpapahipokrito. Na kesyo isipin mo naman yung ganito ganyan. E di sana at first nung nakipagbanjingan kayo ng jowa mo, walang puto kang naganap. Ay,
Sana maging lesson ito sa lahat ng mga kababaihan at maging eye-opener itong story ni Sender. Gamit-gamit din ng kapoti kung makikipag-imihan. #headache. Joey Sarangina, hello Ferdy. Maraming salamat sa inyong pakikitutok sa amin. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment sa ating secret file for this evening. I know, marami pong nagagalit ngayon sa mga magulang ng Sender natin. Pero syempre, hindi natin pwedeng iasa lahat sa kanila yung desisyon. Kasi may sarili pa rin namang utak itong Sender natin. Pero tandaan po ninyo na teenager po itong pinag-uusapan natin. At ang teenager, kaya nga wala pa siya sa legal age kasi hindi niya pa kaya magdesisyon para sa sarili niya. So ako, ina-attribute ko to sa walang kawalan ng gabay at patnubay ng mga magulang. Kaya nga kung kayo po, magulang, I may not be the best person to say this, pero bilang lumaki po sa isang pamilya na super ginabayan ako ng mga magulang ko, na responsable mga magulang, bilang lumaki sa ganong klaseng pamilya, sana naman maging responsable naman kayo na kahit mahirap ang buhay. Maging accountable kayo sa offspring ninyo kapag meron kayong naisilang dito. Ayusin nyo naman. Gabayan nyo naman. Yung hindi porke nasaktan kayo, bigla na lang kayong nawala. O hindi porke yung isa nangabit, bigla ka na yung lahat kayo mawawala. Napag-uusapan naman yung co-parenting na kung hindi man nag-work yung relationship ninyo as a couple at meron kayong anak, magiging maayos pa rin yung lagay ng bata. Hindi ko alam kung paano natitiis sa mga magulang na hindi nila nagagabayan yung anak nila. Hindi nila natututukan. Iniisip ko yung psyche ng ganong klaseng magulang. Umiiwas ba sila dun sa pagpapaalala? Or yung anak ba nila yung nagpapaalala ng ginawang kataksilan ng asawa nila? Yung ganon, iniisip ko kung bakit nagiging ganon yung aksyon ng magulang na nagkaroon o nakadiskubre ng cheating dun sa partner nila. Iniisip ko kung bakit ganun. And at the same time, iniisip ko din kung bakit parang wala lang doon sa magulang na mangabit siya or na manloko siya ng partner niya samantalang meron naman silang pamilya. Parang, paano nyo nagagawa yung ganun? O sadyang ganun lang ba talaga yung buhay? Na-fall out of love ka? Nakakaba, no? Nakakatakot at some point. Pero you have to be responsible. You have to be accountable. Na kung sino man yung inilabas nyo, ginawa ninyo sa mundong ito, igawa nyo naman ng magandang buhay o parang papagandaan nyo naman na magkaroon ng magandang buhay. Na habang hindi pa siya pumupunta o dumadating dun sa legal age, gabayan nyo naman. Check nyo from time to time kung hindi man kayo makapunta doon sa lugar kung nasan yung anak ninyo kahit papano, 'di ba? Huwag kayong magkulang sa pagsasabi ng tama't mali. Yung iba nga sinasako pa ng magulang para magtanda Alam nyo ba yun? Kanya-kanya ng parenting style, sabi nga nila. Pero ang mahalaga, hindi kayo magkukulang sa paggabay. Kaya lang dito kasi sa sender natin, yung mga magulang niya, kulang na kulang. As in, walang-wala. Biruin mo, pumunta siya ng graduation ceremony niya. O siya lang mag-isa, walang magulang. Ano yun? Kasarte ba? Tapos biglang, nagka-boyfriend. Kahit una man, hater. Pero naging lover naman. Tapos, inalay yung sarili kasi natatakot na baka mawalan ng jowa kasi nakaramdam na ng affection, nakaramdam na ng attention Lahat ng siguro hinahanap niya nung siya'y bata pa, inaibigay nitong lalaking to na si Jello. Tapos biglang boom, hindi pala siya pananagutan nung biglang nabuntis siya. Tapos gusto niyang malaglag yung anak niya. Mawala sa buhay nila. Pero makapit yung bata. Tapos in the end, biglang na-realize niya gusto niya palang buhayin yung bata. Nakikita niyo po yung yung gulong ng palad doon. I mean,
hindi naman yung sa ibabaw, hindi naman yung sa taas, pero parang yung gulo ng pag-iisip ng isang taong nasa magulong sitwasyon na dapat sana nandun yung paggabay, pangunawa ng isang magulang. Parang sa mga moments sa sinabi ng sender natin o kinuwento ng sender natin, parang wala dun yung gabay ng magulang eh. Oo na nagkamali yung bata. Hindi naman sa tinotolerate mo yung pagkakamali, di ba? Pero at least kahit papaano matulungan. At yung pagtulong nga na ginawa ng magulang o nung nanay nitong sender natin ay ang kupkupi ng bata, ampuni ng bata. Yun nga lang, you have to bear it for the rest of your life kung ayaw mo talaga, kung hindi na talaga po pwede na ma-reveal na ikaw yung tunay niyang nanay. Ang mahalaga nakakasama mo. Diba? O baka nga ikaw pa yung tumatayong nanay ng bata, no? Kahit ikaw yung kinikilalang ate, pero yung role and responsibility, yung effort mo pang nanay. Siguro sapat na yung ganun. Na parang kahit na hindi ka na-acknowledge as a mother of that child, naipapadama mo naman na you are the mother. Or parang meron siyang someone sa buhay niya na hindi siya iiwan. Yung para bang nagmamahal ka ng higit pa sa inaakala ng lahat. Ng palihim. And that for me is okay. It doesn't matter kung masabi o hindi. Pero ang mahalaga, nakapagpapadama ka ng pagmamahal sa anak mo. At sabi mo nga, hindi mo ipagkakait sa anak mo yung katotohanan just in case dumating yung time na magtanong siya at malaman, magkabistuhan na sino ba talaga yung totoo niyang nanay o tatay. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share na kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Mom Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ikay's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!